Ito yung sa sa abroad, pag ito yung maswertihan na sa amo, yan. Meron ka libre ng washing, hindi ka ito kamay, kusot lang talaga guys. Pero mas maganda to kasi washing bilis lang damit mo kasi. Kakapagod din, no? Kakapagod maglabag. Alam nyo ba yan guys? Washing sa Pinas. Di ba pag uwi ko may washing kami. Hindi na ako magkukusot. Kasi binili ko yung para sa nanay ko. Washing.